Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. So today's video, gagawa naman tayo ng LG washing machine fully automatic front load. So ang problema niya, papansin nyo, yung tab niya pumakat na. Bakat. So yan, baka tayo umikot. So ang gagawin natin, babaklasin muna natin. Check natin kung sira yung bearing o yung mismong tab. So tara guys, samahan nyo ako. Re-repair tayo ulit ng automatic washing. Okay, simulan na natin. Gagamit tayo ng size 17 na wrench. Size 17 yan.
shit. Wow. Sira ang spider. Sira ba? Masyado nang makalawang. Pause mo muna. Diyan, tapos yan. Pasay mo muna. Ay, puta na. Dumi. Gabi nang ninig. Grabe. Lumugaw. 2 hours later. So ayun guys, dumating na yung pyesa natin, yung tab. Ito yung bago natin, kakapit natin yan. Bagong bago. Ito yung luma natin. Durog na durog. Okay.
Okay, tutornilyo na natin. Baliktad pala. Miraculous.
ayan guys, matatapos na tayo. Konti na lang. Makakabit na natin. So, bigyan ko lang kayo ng tip pag magkakabit kayo ng gasket. Meron siyang gatla eh. Ito. Yung araw na yan, kailangan nakatapat dito sa may linya na yan. Every time magkakabit kayo ng gasket ng LG Frontload automatic washing, huwag nyo kakalimutan yan. Importante yan. Kasi hindi nyo makakabit yung hose dito sa ilalim. Kailangan pantay siya. Okay? Okay.
Okay na mga boss. Salamat sa panonood nyo. Okay na. Nagpapunction na siya. Gumagana na siya. Maraming salamat. Bye.